Beshies! Today is February 1 and it's the month of love, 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 love! So yung time natin is 10:25 na ng umaga. And then yung plan ko is mag-grocery ako ngayon. But si Ver is mga 11 pa siya uwi dito sa bahay. So samahan niya ako mag-grocery. And then kakain kami muna before kami mag-grocery kasi mahirap na Besh. Gugutomin si Besh pag nag-grocery, maraming makakalimutan. Yung natira kahapon na kalderitang camping is iinitin ko muna siya sa microwave para naman init-init naman siyang kainin. And then ito yung kalderitang camping. And then iinitin ko din yung natira namin na yung niluto ko kahapon na baby back ribs. Laga din para ako ng okra. So, ito na yung lunch namin. Nandiyan na si server. Ngaon ta. Kain-kain tayo. Ngayon is mag-grocery naman tayo. So, di ba kanina is kumakain ako para habang nag-grocery kami is hindi na ako gugutumin. O ano naman mga besh is ihing-ihi naman ako kasi di ba kanina lagi akong uminom ng water. Ayan, ihing-ihi ako, lagot kay si Berhilio. Lagot kay si Ber kasi kuno kong pangihi. Isa ko ihion dyan. So, yung first is, bumili ako ng gardenia na tinapay kasi mayroon pa dong mga cheese na kailangan kong ubusin. And then, bumili ako ng durian. My favorite durian. And then, bumili ako ng MX3 coffee. Kasi napasmo dyan ko, besh. Nalutas ko anig mga duha ka adlaw. Pastilan. Hindi ako nakainom ng MX3 coffee. Yun lang yung coffee na parang yung healthy na coffee ba? Ouch! Healthy na coffee na mainom ko kasi yun, di ba, yung ibang mga healthy coffee is maraming mga yung mga lamog-lamog. Maraming yung mga lamog-lamog. Tulog-tulog. Next is bumili din ako ng Golden Fiesta na oil. And then bumili din ako ng Skyflex. And then bumili rin ako ng pomelo. Ito pala, hindi ko napakita sa niya. Bumili rin para si Ver ng watermelon. And then, ito, ulalam, sisig na astig. Kasi minsan si Kirby, wala siyang pagkain. So, yun ang pagkain ni Kirby. So, ito, tatlo tong MX3 coffee. Ayan. And then, bumili ako ng pansit canton. And then, bumili rin ako ng kiat-kiat. And then, bumili ako ng sandwich bread. Ano itong sikwa. Kasi mag-uutan ako. Mag-uutan talaga. Magugulay ako mamaya. And then, bumili rin ako ng squash. So, tatlo itong binili kong ulalam. And then, bumili ako ng soy sauce. And then, dalawa pala itong binili ko na sandwich spread. Ano sandwich spread? Sandwich spread. Then, dalawang maling. And then, yung favorite ni Kent na ketchup. And then, bombay, ahos, or bawang sa Tagalog, and then atsal, and then dalawang Yakult. So, yun na. And then next is pumili din ako ng tissue. Kasi hindi nabubuhay si Ken pag walang tissue. And then itong rag na white.
And then, bumili rin ako ng Zonrox na Color Safe. And then, itong Zonrox na Gentle Clean. Hindi ako nakabili ng malaki nitong Ariel kasi wala lang stocks na katong malaki talaga. So, ito na lang yung binili ko kasi meron pa naman akong stocks doon na Ariel. Mas gusto ko yung malaki para hindi na ba, kasi ito ano ba, daghan kay kong sagbot kay tagi-tagi. Kato kay wala dyan ko isa ra akong sagbot. Sagbot sa Tagalog ay basta kay sagbot. Kamunay ko na sa Tagalog kapo. Iba ginawa ko. Kani Sonicare na baby wipes. And then Giggles na wipes. And then Head and Shoulder na shampoo. And then itong Sonicare. So, yun lang mga besh. So, mga besh, pasensya na kung yung Tagalog ko ba minsan is magkarambula gali. So, pasensyahan. Yun lang talaga. Kasi mahirap talaga magtagalog. Oy, 5 o'clock na ng hapon. And then, magluluto na ako ng hapunan. So, yung lulutuin ko ngayon is gusto ni Ken, maggulay daw kami ngayon. So, ito nakaprepare na yung aking malunggay. And then, lagyan ko rin ng kamatis, sibuyas dahon, may sikwa, alugbati, okra, and then itong kalabasa at saka yung sweet corn. So, sa ngayon is magpiprito muna ako ng isda. Medyo naluto na yung ating kalabasa. So, luto na rin yung aking pritong isda. So, ito yung malalaki yung ilalagay ko doon sa aking gulay. So, ayan. So, ayan besh, nakapagsaing na ako. And then, water check ko pala is naubos ko na yung 1 liter of water ko kanina pa. So, ngayon is tapos na akong nagluto ng gulay. Ito na naman yung aking gagawin. Maghuhugas na naman ako ng pinggan. Sinong may sabi na yung stay at home mom is hindi busy? Sino? Ay kong labda.
besh, naglagay na rin ako ng aking sukang sinamak. And then, lagyan ko rin ng sili kasi best per din yan. So, kain-kain tayo. Ngayon ta, o utang Bisaya. Lawi daw. Lami. So, ayan ang mga besh. I-end ko na tong vlog para makapag-edit ako na maaga. Yung time ngayon is 7:08 na ng gabi. And then, mag-shoutout ako sa nag-comment nung vlog ko kahapon, si Ann Juneda. Hi, besh! Salamat sa panonood. And then, si Jen and Pit Vlogs. Salamat, besh! Oh, masarap talaga yung baby back ribs. Mahal na gasol, mangahoy na lang mi, lami aman mo sudan besh oy, lami sa ribs oy, si Lisa A, hi besh. And then si Manang Besh, si Sin Brown, Australia. Hi Manang Besh. Happy daw siya na na shout out ko siya. Diba iba talaga yung feelings no pag na-shout out tayo. And then si Sherry Rose, hi sis. And then si Ann Mira Fuentes. Sarap niyan sis. Oo, masarap talaga. So yun lang and thanks for watching. See you on my next vlog. Bye-bye!